makeup tayo guys while hinihintay natin na mag-cool down ng konti yung ating coffee. And i-blow dry ko din yung buhok ko. Guys, I've been using this every time. Hindi every single day kasi hindi ko naman binublow dry yung buhok ko araw-araw. But, lagi ko siyang ginagamit. Pero, tingnan nyo, parang wala lang na ano. Kasi 2 drops lang yung ginagamit ko sa kanya lagi. And ito yung Hairfinity Nourishing Botanical Oil. I love that. Especially kapag nagbo-blow dry ako. I have been wanting to buy the shape tape, Tarte shape tape. Pero every time na pumupunta kami sa Sephora, like I went to, nung napunta kami ng Melbourne, napunta kami ng Sydney, napunta kami sa Sephora, hindi sila nagbebenta ng shape tape sa Sephora. Sa online lang daw siya. Pero wala naman siya sa Sephora. Wala namang Tarte sa Sephora online dito sa Australia. So parang siguro wala ata talaga siya sa Australia. I'm not sure. Kasi wala siya sa online, tapos wala siya sa stores. And nung nagpunta ako sa store, sabi talaga nila wala talaga kami nito. Kasi yung Too Faced ko guys, paubos na siya, yung Born This Way. And baka hindi na din siya dumating. Gusto ko sana mag-order online, kaya lang baka hindi na siya dumating or baka late na siya. Kasi aalis kami, diba? So hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapusin ko lang yung makeup ko guys. It's 6:35 right now and I think aalis kami at 7. Awa ako kay Dan kapag ganito yung mga shift ko kasi kailangan niya sobrang aga gumising. Kawawa ng Danny boy ko eh. Ready? Ganda ng weather, hindi masyadong mainit. Kapag summer na, gusto malamig. Kapag malamig naman, gusto summer. What's that, babe? What's what? I saw it when you reversed. It's like a paper. Ang dashcam ni Dan guys, nagfi-film. Nakakaloka. He loves this car by the way. Ako din naman, gusto ko din naman siya. Pero sobrang daming features daw na gustong-gusto na Dan. Yung dashcam, hindi namin alam kung paano i-ano yung files. Ano siya, hindi ko alam. Does it have a memory card, Ben? The dashcam, do you know? No? It doesn't? I don't know. Kasi para ma-transfer natin yung files kasi nag-film talaga siya. Oh, siya na talaga. Coffee again. Because coffee is life! Hello! So, paalis kami guys. Nakarating kami kanina pa. And then, nakapag-film ako ng haul. And, napakita ko na ba ito sa inyo? Ito yung galing kay Big W. Yan yung una, tsaka siya kasi meron siyang border na white. Ginawa ko yan sa phone ko eh. Tapos inulit nila. And yan na siya. Maganda actually. Naka-sale siya nung binili namin siya. Yung inayos na nila, wala nang bayad yun. Can I turn on the alarm? Okay. Pupunta kami sa Brantol Mall. Bibili kami ng gift para sa birthday ng anak ng pinsan ni Dan. Sa linggo, tapos gift din para sa anak ni Love kasi christening niya sa linggo din. So right after ng birthday, may christening. Bukas wala naman akong ganap, but I don't think I will vlog kasi wala akong gagawin. Si Dan aalis siya, magkikricket siya. Ako lang mag-isa sa bahay. Hahatid ko lang siya, tapos yun lang. Dinner dito sa Meyer. So I got the 2 choices again, rice. Tapos itatry ko yung satay beef nila kasi it looks good. Tapos kay Dan, salt and pepper squid. Yum? Dito kami sa Meyer. Bibili kami ng gift. Ayun na Dan pumunta sa Kmart. Nagbago na siya guys. Ayun na niya sa Kmart. Lagi kami pumupunta sa Kmart kapag bumibili ng gift kasi malalaki tapos mura lang. How much is that? 50? What is this, babe? $20. Ano yan, babe? What's that? How about these? Minion, oh.
Talking man. It's talking. Hindi ko alam kung ibibili ko kay Love. Ito, Love. Love. Hindi ko alam kung ibibili ko sa kanya. Love. Hindi para sa kanya, para sa baby. Kunti lang yung selection dito sa Meyer eh. Gusto ko sa Target. Check ko sa Target mamaya. At saka sa Kmart din. Dito kami sa Toy Kingdom. Is it Toy World? I found something, babe. Okay. I know what I'm getting. I just couldn't reach it. Okay. But I know where it is, so you can get it for me. Are you ready? Did you find it? I've got an idea. No idea. That car that we saw there, babe. Sobrang daming toys dito. Sus, kung bata lang ako, mabubuang ako, guys. Babe, look at this one. Wildlife car. What, sorry? With people. Yeah, no, let's pick it up. Ito yung gustong kunin ni Dan. Babe. Rhaze. Are you getting this one? Which one? I don't know. I think it's cool. Yeah, get it. Yeah, that's cool. That's the only one left as well. Yeah, that's cool. It's a bit scratched out. Oh no, choose the not scratch. Like these people? I don't know if these I don't know them though. Tapos na kami, guys. He got the toys. Toys, babe, toys. Yan. Hindi ako nakabili ng akin. Bukas na lang kapag wala si Dan. Pamayer kasi itong isa. Diyan yung appointment. Ay, may appointment pala ako. Nakalimutan ko sabihin. Ipapatanggal ko itong mga melia ko, guys. So, may consultation ako dyan sa laser clinics. Kasi naka 50% off sila. So, kapag okay lang yung presyo, I think I will get it done tomorrow. Dito kami sa Best Unless. Natapos na yung consultation ko sa aking melia. Napabook ko siya next Tuesday. Kasi wala na, full na yung nila. Wala na silang available next week. Dito kami sa Best Unless maghahanap ako. Hindi ako nakabili sa guys, sa Meyer kanina. Sabi ko bukas na lang, after ko ihatid sa Dan, bibili ako ng gift sa Target or sa Kmart. Tapos sabi niya, pumunta ka na kina mama. Kaya tinawagan niya yung mama niya. Kasi daw, si mama niya mag-isa lang kasama yung mga bata bukas. So after ko siya ihatid, pumunta ako sa mama niya. Pero, kailangan ko maghanap ng gift para sa anak ni Love. Sobrang dami dito. Bibili sa Dan. Tingnan mo. Talking to the camera, so I'll talk to her and yeah, I'll text you. I'm coming. Bibili sa Dan ng cactus para sa anak ng niya, kambal niya. Daming sale, guys. Ang gaganda. Ala, ang cute. Sa bahay na kami, guys. Ito yung mga binili ni Dan. Mga cars. Kasi mahilig daw sa car yung niya. Pamangkin niya. So, we have that. And then that. And then that. How old is he? 3? 4? 3. So, i-wrap ko yan. And then Danny Boy got the card as well. Oh, that's cute, babe. Good job. Ang cute. Yung kay Love, hindi ko pa nabili yung main na present, pero I saw this sa Best Unless. Namatay yung camera ko kanina, pero I saw this sa Best Unless. Ang cute niya, diba? Sabi niya, my first Christmas. Oh, ang cute. Bukas ko bibilhin yung present ko para kay para kay Baby Aliyah. Okay, i-wrap na muna natin. Maghanap tayo ng gift wrap. Meron pa mga bonbons doon, guys. Oo, na hindi pa namin nakalimutan kasi namin yan during the party. Tapos nung bumalik naman sila, the next day, nakalimutan din namin. Hala. Sinabi ko kay Dan, meron pa kami nung dinosaur na gift wrap. Pero parang wala na.
okay lang kasi meron naman pang Christmas. Like, ay, no, hindi naman kasi Christmas. Birthday ng bata. Nakakaloka. Christmas wrapper. Okay lang ito, diba? This one is alright. Yan, maganda. Babe? Yeah. I think we ran out of the dinosaur one. Is it there? Okay. Oh, is it? Okay. Oh, cool. Alright. Is it enough? Oh, nice. Okay. Let's use that. Put that on top here, maybe. I'll use that Okay. that silver one for lovelies. I forgot to close last night's vlog. It's the next day, you guys. It's the 2nd of December. I'm so excited. I'm gonna vlog again today, but I just wanted to close yesterday's vlog. Anyway, what I did yesterday pala is nagpa-schedule ako. I don't think na-explain ko siya na maayos. Nagpa-consult ako para ipatanggal yung aking mga milya. Like those. Yan, yung mga puti. Kasi hindi siya matanggal easy. Sobrang dami, guys. And nasa ilalim na kasi yan. Hindi kasi yan like pimple lang na pwede mong i-break something. So yung ano talaga niya, well, ito yung sinabi sa akin ng babae na yung ano talaga niya is extraction. So yun yung gagawin ko. And I have been wanting to do this for so long. As in, if you guys have been watching my vlogs, you know, or videos, you know na nandyan na talaga siya. As in, sobrang tagal na. And I did try doing it myself, yung pa-extract. I failed, obviously. So, ito na yung last resort ko na ipatanggal siya. I'm not really into like facial and all that. Like, siguro I've done facial once in my life and that was, what? Like 5 years ago. Hindi ako nagpapa-facial talaga. But I feel like kailangan na nilang mawala kasi ang tagal na nila dito. Para na kaming best friends, nakakaloka. So, yung schedule ko is 11th or 12? Tuesday siya, guys. Excited na ako na mawala siya, but hindi ako excited sa like kung ano magiging itsura niya after kasi sabi niya hindi ka dapat magsuot ng makeup 48 hours after. So I was like, okay. Pero yeah, yan. So what they will do is gagawin nila yung extraction and then microdermabrasion. Right after the extraction, hindi naman kailangan, pero recommended daw na gawin yun after. Tapos she offered me like LED, something like that. And I was like, LED? How much is LED? And that's gonna be like more dollars on top of that. I was like, okay, I'm just gonna stick with the extraction and then the microderm. And yeah, that's what I will do. So yun yung ganap yesterday. Hindi ko lang siya na-explain ng maayos. But anyway, I will close this vlog. I will be vlogging again today. So that's gonna be another vlog. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to say goodbye. Good morning. Mwah.